lagay natin ang sarili natin dito sa ilag natin, guys, no? Choose punta tayo sa border crossing, lagay natin dito is ngayon nag-change ng ating ito, sana makita nyo, Canada South 60, regular Canada South 60 cycle 170 hours 7 day. Meron pa akong shift na 9 hours and 34 minutes, cycle 55, yan yung oras ko, driving 9 hours and 3. Ito shift 9 hours driving at saka 31 hours on duty, yan pwede pa. Confirm natin. Let's roll! Yeah! Guys, tara para hindi tayo abutan ng ng bagyo kung babagyo man. Para hindi tayo abutan ng bagyo kung babagyo man. Baba lang natin itong upuan para makita natin ang view sa harapan. Turn right on I-94 East.
time out. In 1 3/4 miles, take exit 171 on the left to M14 East. Be in either of the 2 left lanes, then take the exit to M14 East. Alright. Time out. In 4.5 miles, keep right to M14 East. Hindi nakakatakot guys kapag ano, lumabas ang engine kit. Tapos bigla ka na lang mag-shutdown. O guys, andito na tayo sa Ambassador Bridge. Sana wala tayong aberya-aberya rito sa border. Hindi naman busy, kaya sana makatuloy-tuloy lang tayo dire-diretso. Sana wala nang meat inspection. Kasi kung meron, diretso tayo sa meat inspection. Meat inspection. 1/2 mile, turn left after the McDonald's. Rito. Trucks open, sabi niya. Okay, so lagay natin ang sarili natin dito sa ilag natin, guys. No? Choose punta tayo sa border crossing. Lagay natin dito is ngayon nag-change ng ating ano, ito, sana makita nyo. Canada South 60, regular Canada South 60, 60, cycle 170 hours, 7 day. Meron pa akong shift na 9 hours and 34 minutes, cycle 55. Yan yung oras ko. Driving 9 hours and 3. Ito shift 9 hours
driving at saka 31 hours on duty. Yan, pwede pa. Confirm natin. Tapos lagay na natin dito border cross. Kailangan nating ilagay ang sarili natin on duty para sa ganun eh alam nila. Ayun, o ba ako? I-turn off ko yung aking aking reaper. Yes! Alright. Okay. Guys, dito sa maririnig lang nyo lang yung boses ng officer, pero hindi ko nabibidyoan. Por respeto, mahirap na eh. Baka maban pa tayo pagpasok ng border pagka ganyan eh. Yan. Good morning, sir. Thank you. Hopefully hindi na tayo Hopefully hindi na tayo ma-meet inspection. O hindi tayo abala. Ayoko na abala minsan guys eh. Hintayin lang natin guys yung officer sa loob. Come on. Oh,
Thank you, sir. Ayan guys, officially we are in Canada. Yan, natatak sila. Tagal ah. Nabot ako ng 5 minuto siguro. Baba lang ako dito guys. Tapos turn on natin yung ating reaper. Okay. Fuse off ko na. Ayan guys, mini-message ko na rin yung dispatch ko. Tinanong ko kung may meat inspection nga kami dito. Turn left at the traffic light. Kailangan kong dumiretso na lang dun sa pagpamit inspeksyonan. Diretso na lang ako dun guys sa meat inspection. Hanggat wala pa siyang reply, oh. Wala pang reply yung dispatch. Yan. Meron palang train dito. Oh, sabi niya, nag-reply na sa akin guys. Sabi niya, it would be in Milton, the meat inspection. Don't break your seal. Okay, rekta na tayo. Lakai Tracker.